Ilang beses na yung hinilot? Isang beses pa lang po. Lalaki, babae nagilot sa inyo? Lalaki po. Basta tinilot niya lang. Wala siyang sinabi kung ano yan. Ang sabi niya po, may parang nang-memorisyo. Nananawirisyo. Ibig sabihin may nananakit sa iyo. O mayroon ba sa Tagalog may tumitira sa iyo, ganun. Hindi niya sinabi tao o hindi. Hindi. Basta yun lang. Bali ilang buwan yun na sakit pala yan? 5 months sigit na po. 5 months na. Ngayon, ang sabi niya baka meron daw nagpaperwisyo sa iyo. Itaas mo nga lang kung hanggang saan mo lang. Wala na itataas. Ipantay mo doon sa kamay mo. Gayahin mo rin yan. Yan lang ang totodo. Huwag mong sasabayan kung pantay lang. Kung gano'n lang to katas, gano'n din. Yan lang. Wala na itataas. Yung patagilid, yan lang. Wala na. Dito hindi na natin to madadaya kasi meron ka ng kuway kung gano'n kahabang sukat. Okay na yan. Okay. Tama ito, kaluwanan to. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo si Kristo? Kilala mo? Kilala mo ba si Jesus? Sasagutin mo yung tanong ko. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo ba si Kristo? Ha? Ayaw mo ko sagutin. Babae ka lalaki? Lalaki ka? Bata matanda? Bata matanda? Lalaki ka? Lalaki ka ba? Babae? May nagtatanong sa kanya. Pag ganito kalakas ipig sa kanya. Sa pangalan ni Jesus. Oh. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Oh, pag mayroon. Kung tamawa din, hindi ako sasakta ka pa rin. Maawa ka sa taong lumugulpi sa kanya. Makikipag-usap ako bilang instrumento ng Diyos. Pwede ba kita makausap bilang instrumento ng Diyos? Lalabanan kita ng patas na walang alinlangan at hindi kita sasaktan. May galit ka ba sa taong ito? Sa pangalan ng Ama. May galit ka ba sa taong ito? Ha? May galit ka ba sa kanya? Kasi ang dami po, Panginoong Isus sa mga Nazareno. Pwede ba ako makahingi ng kapangyarihan ng papaamin para sa mga taong nagagalit sa kanyang pisikal na katawan o meron man nananakit sa loob ng katawan ng taong ito? O pwede ba ako makipag-usap? Ha? O pwede? O pwede ba? O pwede hindi? Kakausapin mo ko hindi? Babae ka lalaki? Babae ka nga lalaki? Hindi mo alam kung babae ka lalaki? Ano? Babae ka lalaki? Tao ka ba hindi? May galit ka ba sa taong ito? Kakausapin kita ng maluwalhati. May galit ka ba sa taong ito? Ha? May galit ka ba? Nandiyan siya. Pag hindi lumulubog yan. Ibig sabihin nandiyan siya. Kailangan kasi lumulubog yan. Pag wala ko, binabalik niya yung tito. I-release ko yung init. Bawas sa magnetiko. I-release ko. Pag pinatong. Ayan siya. Pahirapan kita ng pahirapan. Sige ka. Hindi pa ako tumatawag ng mahigit sa Panginoon Kristo. Pinipiti ka pa lang niya. Pinapaamin ka niya. May galit ka ba sa taong ito? May galit ka ba? Tao ka ba hindi? Ayaw mo tayo magsalita.
Mahirap makipag-usap sa mga bingi. Di bali na lang bingi, talagang alam mong hindi kayo nagkakaintindihan. Ano? May galit ka ba sa tao ito? Sa pangalan ng Ama. Sa pangalan ni Jesus. May galit ka ba sa tao ito? Kakalasin mo hindi. O, kalasin mo yung sakit mo. Kalasin mo, yung nilagay mo. Tanggalin mo. Sige, tanggal. Tanggal. Tapon. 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 Sige. Tapon. Sige, tapon. O, kuha pa. Punin mo yung sakit. Sige, tapon. Lahat. Ano yung nilagay mo dyan? Sa pangalan ni Jesus. O. Ano? Tapon mo. Sige, tapon mo. Pag hindi mo tinapon, pipilipitin kita pa ibitin. Kasi tabi ko yung Jesus. Sige, kalas. Tanggal. Tapon. Sige, bunot. Tapon. Sige. Tapon. Lahat. Tapon yan. Ano nilagay mo? Tao ka ba hindi? Sa pangalan ni Jesus. Tao ka ba hindi? Hindi ka tao? Tao ka ba hindi? Sinasabi na ng Panginoon Kristo, alam ko na. Pero gusto ko magmula sa iyong bibig kung anong nilalang ka. Pinakita ka sa pangitain ko. Malinaw. Pinasok ka niya sa utak ko. Gusto ko magsabi, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo. Ikaw, marunong ka pala akong magtanggal eh. Sige, kalas. Sige, tanggalin mo. Sige, kalasin mo. Sige, tapon mo. Wala pa akong ginagawa sa'yo. Kalasin mo. Sige. Tapon. Tapon. Babalik ka na sa katawan niya. Babalik ka hindi. Pagkakabit dito na. Mainit. Walang painitin kita dyan. Tanggal. Sige, gusto mo. Tanggal. Tanggalin mo. Tao ka ba hindi? Hindi makuha sa sila. Tao ka ba hindi? Kilala mo ba si Kristo? Ayaw talaga. Hindi na makuha sa tao. Kung ba't kita mo, hindi na natin inutos sa kinakas na. Tanggalin mo! Bilisan mo! Kailangan gagalaw yan, ha? Okay, kalas. Wala ka lang ito, kapatid. Kaya huwag ka dyan hindi yan manikapan. Yung tubig na pinainom ko sa kanya, siniselyohan ng katawan lupa niya. Nakita mo naman yung lalaki kanina, halos nag-repase sa'yo na kanina. Paliwala. Wala siyang alam. Kalas! Kalasin mo yan. Bilisan mo. Naggaling pa to ng Cavite o dumayo lang sa Pampanga. Bilisan mo, kalasin mo. Kakalasin mo hindi! Pinagbibigyan na kita ng gusto ha. Ayaw mo makipag-usap sa akin. Kakabitan kita ng stick doon sa daliri mo sa paa. Aamin ka doon. Hindi. Maluwag na nga to, palito na lang kinakabit sa inyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kalas, nandiyan sa ng katawan niya, no? Oh? Kalas, tao ba hindi? Ayaw mo talaga pagbigyan. Nakikipag-usap na ako ng maluwalati. Ayaw mo talaga. Ayaw nila magnitiko. Anong gusto mong gawin natin dito? Pinahihirapan tayo dahil alam mo na, binigay mo na yung hudyat kung anong nilalang to. Sige. Ayaw mo talaga. Bakit mo siya sinasaktan? Anong ginawa ng tao nito sa'yo? Kakalasin mo yan, hindi. O, tanggalin mo. Tanggalin mo. Ayaw, magpapalit tayo ng panibagong dasal. Ayaw talaga nito. Kailangan nito mas mainit pa ng konti. Kasi nakalinto ng palito. Sige. Sige, kalas. Sige, kalas. Kalasin mo. Kalasin mo! Kalasin mo. Kalas lahat niya. Bisa mo. Sige, tanggal. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo? Kilala mo? May takot ka sa kanya? Babae ka lalaki? Babae ka nga lalaki? Ha? Babae ka lalaki? Ayaw mo ko kausapin. Hindi mo kilala si Kristo. Hindi ka sumasagot ng oo, hindi. Kilala mo ba si Jesus? May takot ka sa kanya? May takot ka sa kanya? May takot ka na sa kanya? Tao ka hindi? Tao ka nga hindi? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ka ba hindi? Tao ka ba hindi? Dalawa rito nagpasok. Mayroong elemento, may tao. Gusto ko malaman kung sino tao. Yung elemento, madali lang ito family. Pero yung elemento, parang nakita ko may bahay. Medyo mataas, parang second floor. Oh. Pero yung tao, meron eh. Tinatanong kita, tao ka ba hindi? Tao ka ba hindi? Bakit hindi mo
mo masagot sa akin ng tao ka? Pwede, hindi mo alam. Ha? Babae ka lalaki? Babae ka nga lalaki? Hindi mo pa rin alam. Babae ka nga lalaki? Babae ka ba lalaki? Ayaw tayo pansinin ng lintik nito. Kalasin mo yung sakit. Kalasin mo lahat yan. Wala. Pag pinagtatawanan tayong pagtatawanan din natin siya. Ayaw mo talaga, ha? Pasinta niyo po Panginoon Jesus mga Nazaret. Itaas niyo po ngayong kuryente. Dasal bahay ko. Ayaw tayong pagbigyan. Pinakausap na natin ng maluwalhati, ayaw pa rin. Ayaw mo kami pagbigyan. Ito pala. Hindi ka makakatakas dyan. Huwag ka na magtulog-tulugan. Baka matuluyan kang hindi gumising dyan. Mas mainit yung anong tao. Kaysa sa espiritu. Tao. May nagdarasal dito. Tao to. Mainit. Kaysa doon sa physical niya. Wala masyado. Kaysa tao malakas oh. Kalasin mo. Hindi ka tao. Hindi mo alam. Sige. Kalasin mo lahat yan. May galit ka sa tao ito. Warlito po. Warlito. Warlito. May galit ka kay Warlito. Nainggit ka ba kay Warlito? Yung totoo, para hindi kita saktan. Hindi mo alam. Babae ka ba lalaki? Babae ka ba lalaki? Okay, kalasin mo. Ayaw mo magsalita, kaya tepokin na lang kita. Kalasin mo lahat yan. Sige, pagbibigyan kita. Linisin mo bang ulo niya? Sunod mo muna siya kung hindi niya kakayanin. Itayo mo siya. Hindi niya kakayanin. Hindi yan kasi kapatid mo. Yan kaya sila. Sunod mo yung katawan mo! Pag hindi mo sinunod yung katawan mo, mabigat siya, di ba? Mabigat. Oo, tulong mo. Hindi yan tao. Mas malakas-lakas ka sa akin. Hindi yan tao. Ikaw huwag ka nga, mas malakas-lakas ka. Isunod mo yung katawan mo! Isunod mo! Isunod mo yung katawan mo. Sige, sunod mo yung katawan mo. Sige, alisin mo nilagay mo sakit sa kanya. Lahat. Tanggalin mo, linisin mo buong katawan niya. Dalawang kamay, yung buong katawan niya, kita mo na angat na. Lahat! Ayaw mo talaga magpakilala. Ayaw, hindi mo kilala mo si Kristo. Hindi mo kilala si Jesus. Hindi mo kilala ang Anghel. Hindi mo kilala si San Michael. Alentek ka lahat, hindi mo alam. Eh, ayaw mo magsabi kung tao ka hindi. Hindi mo alam. Kalasin mo yan. Lahat! Gusto mo magpagtakot. Hindi mo mapukas sa takot. Okay, kalasin mo. Ili-alin ang kilikili niya. Mabigat siya, di ba? Tutusin, payat lang yan. Alas! Galing pa to ng Cavite. Dumayo pa to sa Pampangas, Como. Huwag ba? Okay, kalas. Tanggalin mo! Ayaw eh, dalawa nilagay ni Magnitico. Meron daw bahay para mataas, parang kalkulado ko mga second floor to. Tapos, meron isang tao. Gusto ko malaman yung tao kung siya bang mismo nagdarasal dito o mismo. Pero sinasabi ni Magnitico yung tao daw yun siya eh. O dinadasalan siya. O dalawa eh. Kaya nga mabigat yan dahil doon sa elemento. Kaya hindi ko na tinatanong elemento. Madali lang kalasin yung elemento. Hindi mangat, di ba mabigat? Pag may sapi ang tao, lalo pagka dalawa sila dyan. Para ka nagbuhat ng isang motor. Maniwala ka sa akin. Motor, pag may sapi, isakay mo siya sa motor. Pakiramdam mo parang bumubuka yung mga motor mo. Huwag ka mag-alala dyan. Di masasaktan yung kapatid. Huwag ka matakot dyan. Sinabi ko sa inyo, lalabas kayo rito na walang gas. Pumasok kayo na walang gas-gas, lalabas kayo na walang gas-gas. Tanggalin mo lahat yan. Ayaw mo magpakilala eh. Hindi mo kilala si Kristo. Alam naman sabihin ko sa'yo, kilala mo ba ako? Natural, anong hindi mo kilala? Dahil hindi tayo magkakilala. Alam naman sabihin ko sa sarili ko, kilala mo ba ako? Eh, para ako si Raulo. Eh, kahit sino man tao, kahit pumunta ka sa ibang lugar, sabi mo kilala, mabuti sana kung presidente tayo. Sa nationwide, nakikita tayo. Okay, kala. Siyempre, tinatanong ko kung kilala mo ang Diyos. Natural, marami nakakakilala kay Yeso Cristo. Kahit hindi ka nagsasamba sa Kanya, nananalangin, naririnig mo yun. Sige. Ilang unang panahon. Ala! Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Tinatanong kita kung babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Ha? Bakit na lang pinapatanggal mo? Lahat, buong katawan niya, simula ulo hanggang pa. Kalasin mo na, bilisan mo. Lahat, kalasin mo. Lahat, tanggalin mo lahat. Hindi lang yan. Hindi lang yan. Bakit? Porque yan lang ba may sakit? Lahat, kalasin mo. Talampakan. Yan, lahat. Pati balakang. Alam mo ba yung balakang ng tao? Kalas. Pati yung leg niya. Pati tenga niya. Lahat. Tanggalin mo. Kilikili niya. Kilikili. Sabay kilikili na tao.
Yan, ayan, braso, alas! Pipilipitin kita, pilipitin. Mahirap makipag-usap sa mga nagbibingi-bingihan. Sige. Magnetic ko, painitin. Amen. Sige. Tika, lagyan ng kuryente. Yung kaliwete. Amen. Sige, lakasan mo. Sige, para sinisigurado ko lang di ka makatakas. Papay! Pengi nga ako ng kandila. Isang piraso. Bilisan mo! Ilang minutes na yan? Ilang minutes? 16 minutes. Bilisan mo! Kailangan sa 25, maubos to lahat ha. Napakahaba na yon. Ayaw mo magpakilala. Napapagod ako sa'yo makipag-usap. Sinusubukan ko na nga sindakin. Hindi na sindak-sindak ang pangit nito. Sige. Linisin mo! Sige, linisin mo. Bilisan mo, pag hindi mo nilinisan, titiryahin kita ng titiryahin dyan. Maniwala ka sa akin. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Ha? Tanggalin mo. Pag hindi mo tinanggal yan. Sige. Sige, tanggalin mo. Hindi lang yung kamay tatanggalin ha. Pati leg, pati lahat na sakit ha. Ayaw mo magpakilala. Sinabi na nga ng angel sa taas eh. Dalawa daw kayo sa loob ng katawan niya eh. Yung maligno, wala naman daw problema yan. Yung tao lang iniintindi ko. Kasi yung maligno, madaling kausapin yan. Alas. Ano? Tunutulugan mo kami? Kalas! Wala tayong makukuha mapapala rito sa lintik nito. Kalas! Ibaba mo yung paa niya. Sundan mo siya kaya. Ulit. Tatapusin natin. Ilang minutes niya. 17 minutes. Sunod mo siya. Sige, lay mo. Isunod mo yung katawan niya! Magalang na. Hindi niya katulad niya. Nabawasan niya sakit. Ayaw mo talaga magpakilala. Okay na kaya. Ayaw mo talaga. Kilala mo ba si Kristo? May takot ka na sa Kanya. Susunod ka bilang instrumento. Babae ka lalaki. Hindi mo alam. Ayaw talaga magpakilala nito. Kilala niya to. Ayaw talaga nito magbigay. Kalasin mo na para matapos na tayo. Pupusin mo gamitin yung kamay niya. Ikaw masamang espiritu at elemento sa loob ng bahay. Tanggalin mo rin yan. Hindi kita kakausapin. Wala ka naman daw silbi. Kunti lang. Tinatarget ng mga anghel ng Panginoon Kristo. Tao. May tao talaga rito. May nagdarasal sa kanya. Malayo agwat eh. Sige. Tanggalin mo. Yung elemento madali lang yung kausapin. Kalasin mo muna elemento para matapos tayo. Huwag mo na ito babalikan elemento. Naintindihan mo? Naririnig mo ako? O sige. Okay, kalasin mo yan. Kalasin mo. Yung tao talaga niya matigas ng ulo niya. Hindi ko siya pwede mo talagang gusto ko magbulas sa kanya bibig. Ayaw niya magtumami. Talagang wala kang galit sa tao ito. Ha? Sige, kalasin mo. Kailan to aangat yung kamay niya? Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Wala na itong tanong-tanong. Pipilipitin ko na yung katawan mo sa loob ng katawan niya. At, sige. Okay na? Meron pa wala na? O, yung tumi yung kamay niya. Ikaw elemento, lumayas ka na dyan ngayon. Palalayasin kita. Wala problema sa akin. Hindi ikaw ang target ko eh. Ang target ko talagang tao eh. So, namubog na. Yung elemento wala na. Pinalis na ng Panginoon Kristo. Hindi naman ito nagbigay ng pinsala tao talaga eh. Ginto mo yung kamay niya! Hindi pa kita pinapakawalan! Pagbibigyan kita, papakawalan kita. Pero meron lang akong gagawin sa'yo. Gising sir. Walito. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong middle name mo? Anong apelido mo? Tigaspi. Sige, sandal mo na kayo sir. Hinga mo na kayo ng mayos. Sige. Sige, sandal na. Kaya napagal ng konti. Inhale mo na. Sige. Sige lang. Ulit-ulit. Hangin lang. Inumin mo kalahati para hindi ka maubos ng hangin mo sa katawan. Nanginginig katawan niya. Sumusobra. Hindi pa pwede.
Hayaan mo lang muna. Pinapakawalan muna ng Panginoon Kristo. May ginawa lang kami. Okay na. Sabi mo in Jesus name. In Jesus name. Na mula nilabi mo. So may tanong lang muna ako sa'yo. May nakita ka ba liwanag madilim? Wala, purpose pula. Puro pula? Saan yung pula? Wala, basta ba, naano ko na pula. Lahat ng paligid mo, puro pula. Wala ka nakikita kahit liwanag. Naintindihan ko na. Ngayon, yun lang nakita mo. Naririnig mo ba ako? May narinig ako nagdadasal parang gano'n. Tapos ano sinasabi? Wala, hindi ko gano'n naintindihan. Latin siya hindi. Hindi. Tagalog? Tatagal. Ano sinasabi niya sa'yo? Hindi ko po gano'n. Basta yun na parang Lalaki siya, babae? hindi ko maboses. Ano. Hindi, boses talaga hindi mo minsan. May babaeng boses nga ako nga. May kausap ako. Akala ko babae kausap yung pala lalaki. Sa ano niya, sa clip yung hugis niya. Wala. Yun lang. Sige. Yakap mo yung kamay mo. O bakit gumalaw? Di ba? Gumalaw yung kamay mo? Ang kabila. Salamat sa Diyos. Nagkakamiti ka pa. Madali na lang yan. Tatapusin natin yung video, lalagyan natin sa harapan. Pause mo muna. Naik Cavite. Taga Naik kay Cavite, no? Sige. Maayos na yung ginhawa ng pakiramdam nyo, ha? Dinemo ko na kayo kanina. Sige nga, itaas nyo yung kamay nyo. O, di ba? Umangat na. Hindi nyo napansin. Ganun nyo, sir. Hindi, baba nyo muna. Tapos kumuha kayong ganyan. Sige, pagdikitin nyo. O, di ba? Gusto ko sanang kausapin, baba nyo na. Salamat sa Diyos. Unang-una. Salamat. May tao sa inyo, pero ayaw ko sabihin kung babae lalaki. May nagdarasal sa'yo, talagang galit siya sa'yo. Pero yung elemento, parang second floor, ewan ko saan ka ba nagpunta, bahala na. Basta totoo yun. Hindi yung tinatarget ng mga anghel ko. Sabi niya sa akin sa isipan ko, wag mo ko daw pakialaman yun dahil madali lang yun, sila na daw bahala. Targeting ko daw yung taong nagdarasal sa'yo. Kaya hindi yan gumagalaw. Naintindihan mo na? Pero matagal mo na sakit dyan. Ilang buwan na? 5 months papuntang 5 months. Tapos salamat din sa naghilot dyan, ha? Maraming salamat din sa naggamot sa'yo, ha? Taga Naik Cavite. Importante, gumaling ka na, ha? At nakagalaw na. Antay mo lang kung ano sasabihin ng Diyos sa'yo mamaya, ha? Maraming salamat. God bless. Nakakangiti ka na. Pogi ka na rito, sir, oh. Kanina, papakita ko sa yung picture mo. Oo. Para kang hindi mapinta, eh. Okay na po, ha? Salamat sa Panginoon Kristo.